Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumayin ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at, at sa inyo, inyo mga, mga kapatid na lubha akong na nagkasala sa, sa, sa isip, sa salita sa at sa gawa. At sa aking pagkukulang, kaya'y sinasamu ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawan tayo ng makapangyarihan Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, huwag mong bawiin sa amin ang iyong kagandahang loob na nagpagindapat na kami maging iyong lingkod at nagdudulot sa amin ng iyong palagiang pagkopkop Sa pamamagitan ni Yesu Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo muna ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Daniel. Noong mga araw na yun, tumindig si Asarias at dumalangin. Alang-alang sa iyong karangalan, huwag mo kaming itakwil habang panahon. Huwag mong putulin ng iyong tipan sa amin. Muli mo kaming kahabagan, alang-alang kay Abraham na iyong minamahan kay saak na iyong lingkod at kay Israel na iyong pinabanan. Ipinangako mong pararamihin ang kanilang lahi gaya ng mga bituin sa langit at ng buhanginan sa tabing dagat. Subalit ngayon, Panginoon, kami ay naging pinakamalit na bansa dahil sa aming mga kasalanan kami am pinakaaba ngayon sa sanlibutan wala kaming hari mga propeta o mga tagapanguna ngayon walang templong mapagalayan ng mga handog na susunugin mga hain at kamanyang wala man lamang lugar na mapaghandugan upang kami ay humingi ng awa mo. Ngunit, lumalapit kami sa iyo ngayon na bagbag ang puso at nagpapakumbaba. Tanggapin mo na kami na parang may dalang mga baka, mga guya, at libo-libong matatabang tupa na susunugin bilang handog sa iyong harapan. Tanggapin mo ang aming pagsisisi bilang handog upang kami matutong sumunod sa iyo ng buong puso. Walang nagtiwala sa iyo na nabigo. Simula ngayon buong puso kaming susunod sa iyo, sasamba at magpupuri sa iyo. Huwag mo kaming biguin. Yamang ikaw ay maamo at mapagkalinga. Kahabagan mo kami at sakluluhan. Muli mong iparana sa amin ang iyong kahangahangang pagliligtas at sa gayoy muling dakilain ang iyong pangalan, Panginoon. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Pon, iyong gunitain ang pag-ibig mo sa amin. Poon, iyong gunitain ang pag-ibig mo sa amin. Ang kalooban mo'y ituro, o Diyos, ituro mo sana sa abamong lingkod. Ayon sa matwid, ako ay turuan. ituro mo, poon, ang katotohanan, pagpagligtas ko na inaasahan. Poon, iyong gunitain ang pag-ibig mo sa amin. Poon, gunitain pag-ibig mong wagas at ang kabutihan noong pa'y nahayag. Pagkat pagibig ibig mo'y hindi nagmamaliw, ako sana poon ay alalahanin. Poon, iyong gunitain ang pag-ibig mo sa amin. Mabuti ang poon at makatarungan sa mga salari, guru at patnubay. Sa mababang loob siya yaong gabay at nagtuturo ng kanyang kalooban. Poon, iyong gunitain ang pag-ibig mo sa amin. Magsitayo na po ang lahat. Sumainyo ang Panginoon at sumaiyo ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, lumapit si Pedro at nagtanong kay Jesus, Panginoon, makailang kung patatawarin ng aking kapatid na paulit-ulit na nagkakasala sa akin, makapito po ba? Sinagot siya ni Jesus, hindi ko sinasabing makapito, kundi pitumpung ulit pa nito. Sapagat ang pag ng Diyos ay katulad nito. Ipinasya ng isang hari na pagbayarin ang kanyang mga lingkod na may utang sa kanya. Unang dinala sa kanyang isang may utang na sampung milyong piso. Dahil sa siya'y walang ibayad, iniutos ng hari na ipagbili siya ang kanyang asawa mga anak at lahat ng ari-arian upang makabayad. Nanikluhod ang taong ito sa harapan ng hari at nagmakaawa. Bigyan pa ninyo ako ng panahon at babayaran ko sa inyo ang lahat. Naawa sa kanyang hari, kaya ipinatawad ang kanyang mga utang at pinayaon siya. Ngunit pagkaalis niya roon, ay nakatagpo niya ang isa sa kanyang kapwa lingkod na may utang na limang daang piso sa kanya. Sinunggaban niya ito at sinakal sa baywika, magbayad ka sa utang mo. Naglumuhod yun at nagmakaawa sa kanya. Bigyan mo po ako ng panahon at babayaran kita. Ngunit hindi siya pumayag. Sa halip, ipinabilanggo niya ang kanyang kapwa hanggang sa ito'y makabayad. Nang makita ng kanyang mga kapwa-lingkod ang nangyari, sila'y labis na nagdamdang. Pumunta sila sa hari at isinumbong ang nangyari, kaya't ipinatawag siya ng hari. Ikaw, napakasama mo, sabi niya. Pinatawag kita sa utang mo sapagkat nagbakaawa ka sa akin." nahabaga ko sa iyo hindi ba dapat karing mahabag sa kapwa mo at sa galit ng hari siya'y ipinabilanggo hanggang sa mabayaran niya ang kanyang utang gayon din ang gagawin sa inyo ng aking amang nasa langit kung hindi ninyo patatawarin ang inyong kapatid ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo muna tayong lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat at maligayang pagdating sa tahanan ng ating mahal na pong Isu sa Sareno. Pinabati din natin ang nasa online, lalo na po mga may sakit, nag-aalaga sa may sakit, at mga kababayan, mga kadiboto natin mula sa iba't ibang panig ng bansa, daigdig, na sumama sa pagdiriwang ng misa dito sa Quiapo, sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus na Sareno. Kung inyo pong babalikan ng Salmo Responsorio, hindi ho ba katakataka ang ating dinasal at sinabi? Poon iyong gunitain ang pag-ibig mo sa amin. Para bagang sinasabi dito na kailangan bang paalalahanan ng Diyos? Gunitain niyo po ang pag-ibig niyo sa amin. Makakalimutin ba ang Diyos? Bakit kailangan gunitain niya ang pag-ibig niya sa atin? Alam niyo po ang mga salmo sa katunayan ay bagamat ito'y patukoy sa Diyos, ang talagang nais puntuhin ay paalalahanin, paalalahanan ang tao. Kaya nga't minsan kapag tayo nagdarasal, lalo na ng mga salmo, makikita natin dito na hindi lang ito patungkol sa Diyos, kundi para bagang parinig sa tao. Di ba huminsan tayo, mahilig din tayong magparinig. Hindi mo masabi ng diretsyo sa kapwa mo, magpaparinig ka na lang. Tignan natin din sa ganoong punto ang mga salmo. Kaya nga't, Makakalimutin ba talaga ang Diyos? Eh huwag na tayo, mahirap magdasal sa isang Diyos na makakalimutin. Hindi naman po, tao ang makakalimutin. Ang Diyos ba ang hindi tumatanaw ng utang na loob? Hindi po. Hindi ho ba tao ang madalas nakakalimot at hindi tumatanaw ng utang na loob. Kaya nga't kapag ito'y dinadasal, ito'y nangungusap din sa tao. At iyon ang mas magandang tingnan natin ngayon. Kaugnay sa Ebanghelyo, ang talinghaga ng hindi mapagpatawad na alipin. Pinatawad siya ng kanyang amo sa napakalaring halaga Ngunit kalalabas pa lang niya at may isang kapwa lingkod na napakaliit naman ng utang kumpara sa kanyang inutang pero hindi niya pinatawad. Makakalimutin siya. Siya ang dapat gumunita sa pag-ibig at awa na ibinigay sa kanya. Kaya nga ngayong kwaresma, lagi tayong pinapaalalahanan, magsisi, humingi ng tawad, at lagi naman tayong patatawarin ng ating pong Isusasareno. Hindi lang para tayo'y makatanggap, kundi para tayo'y matuturing magbahagi ng awang ito. Bukod sa makakalimutin ang tao, meron po akong suspecha. Kaya hirap siya magpatawad. Hindi kaya rin hindi taos sa puso niya ang paghingi niya ng tawad. Siguro kung talagang sa paniniklohod niya, nagmamakaawa siya lalo niyang mararamdaman ang ipinagkaloob sa kanyang awa. Aminin natin minsan, humingi tayo ng tawad, dala lang ng pangangailangan. Pero kung tutuusin, kung talagang tatalastasin ng puso natin, aminin natin, hindi talaga ganoon kasinsero at kalalim ang ng tawad. Minsan nga, hindi po ba pag ng tawad, sabihin, hindi ko naman po sinasadya. No? Oh? Tao lang po ako. Minsan malulungkot ka kapag nakakita ka ng mga taong mukhang nagsisisi, pero sa totoo lang, parang hindi naman talaga humingi ng tawad. Minsan nga po, binalaan ako ng aking spiritual director, sabi niya, huwag na wag mong sasabihin, kung nasaktan kita, humihingi ako ng tawad. Pag ganun daw, misan yung ano mo, kung meron ako nagawang masama, humihingi ako ng tawad. Kasi ibig sabihin nun daw, hindi ka naman sigurado kung nanakit ka o may ginawa kang masama. Kung kaya nagbabaka sakali ka pa rin, baka naman talaga hindi naman kita sinaktan. Baka naman talaga hindi ako gumawa ng masama. At kung sakali man, sige na nga, pagbigyan mo na ako. Kaya sabi sa akin ng uh, aking ama-amahan, huwag wag kang ganun humingi ng tawad. Pag humingi ka ng tawad, sabihin mo diretsyo, sorry ha, nasaktang kita. Sorry, may nagawa kong masama. Kasi kung kung, parang hindi ka rin sigurado. Bakit ko po sinasabi ito? Dahil kung hindi rin daw lubos ang paghingi ng tawad, hindi rin daw magiging lubos ang pagtanggap ng awa. At kapag hindi lubos ang pagtanggap ng awa, hindi rin daw magiging lubos ang pagbigay ng awa. Nakita niyo po yung pagkakadugtong-dugtong? Paglubos ang paghingi ng awa, lubos ang pagtanggap ng awa. At paglubos ang pagtanggap ng awa, lubos din ang pagbahagi ng awa. Kung ang problema ngayon, kulang ang mga nagpapatawad. Hindi kaya ang problema, kulang ang mga tunay na nagsisisi. Ulitin ko po, kung ang problema natin ngayon, kulang ang nagpapatawad, hindi kaya ang problema, kulang ang tunay na nagsisisi. Sapagkat ang pinakamawain sa lahat ay ang pinatawad sa lahat. At ang pinatawad sa lahat ay ang nagsisi sa lahat. Kaya kung may problema daw po tayo ngayon sa pagpapatawad, kung merong kang ngayong hirap na hirap patawarin, huwag ka munang tumingin sa Kanya at Siya ipagdasal mo sa nasareno. Subukan mo kayang sa pagharap natin sa nasareno, tignan natin ang ating sarili at humingi tayo ng tawad ng lubos sapagkat pagtunay nating naramdaman ang awa ni Jesus Nazareno imposibleng hindi mo rin ito iparamdam sa iyong kapwa lubos kang makapagpapatawad kung lubos kang nagsisisi Magsitayo na po ang lahat Mahal ko mga kapatid manalangin tayo sa Diyos upang tayo ang kanyang bayang nakararanas ng kanyang pagpapatawad ay maghatid ng kagalakan ng pagkakasundo sa mundo. Ang ating tugon, Panginoon, gawin mo kaming tagapaghatid ng iyong kapayapaan. Panginoon, gawin mo kaming tagapaghatid ng iyong kapayapaan. Ang simbahang pinalaya ng dugo ni Kristo naway mamuhay sa pagkakasundo at kapayapaan, manalangin tayo. Panginoon, gawin mo kaming tagapaghatid ng iyong kapayapaan. Ang simbahang kristyano na way mapagsama sa ilalim nag-iisang ibanghelyo ng pag-ibig, manalangin tayo. Panginoon, gawin mo kaming tagapaghatid ng iyong kapayapaan. Ang mga mag-asawa na way matutong magpatawad at umunawa sa isa't isa, manalangin tayo. Panginoon, gawin mo kaming tagapaghatid ng iyong kapayapaan. Ating lahat na wang matutuhan ang habag ni Jesus upang tayo'y makapagpatawad sa isa't isa mula sa puso, manalangin tayo. Panginoon, gawin mo kaming tagapaghatid ng iyong kapayapaan. Ama namin sa langit, lagi mo nawa kaming palakasin ng iyong pag-ibig at habag. Piling namin ito sa ngala ni Kristo ng aming Panginoon. Amen. Magsiupo muna ang lahat. Sa Once mm more. -hmm. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ating paghahain ay kalugdan ng Diyos sa mga makapangyarihan. Nanggapinawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha sa kapagpapatawad ng mga kasalanan, maganap na wa ang paghahain na aming mga alay upang kami kalugdan mo at ganap na kasihan sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoon at Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan. Tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ng Yesu Kristo naming Panginoon. Minarapat mong ang pagtitiis para sa nagihirap ay maging tagapagpahiwating ng pasasalamat na aming inihain ngayon sa iyong hapag. Ang iyong anak ay ulirang tagapigay ng pagsasaluhan sa mga nagugutom at mga nauuaw. Sa pagsunod namin sa giliw mong anak, ang pagkamaawain mo'y aming ginaganap upang ang pag-iimbot ay mapawing lahat sa aming pag-uugali at gawaing binabalak. Kaya kaisa ng mga anghel nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngala ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Magsilhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging andog, hinawa kanya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya yon, iniabot sa kanyang mga lagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito't kanin. Ito ang aking katawan na iahandog para sa inyo. Gaynito naman nang matapos ang hapunan, ninawa kanya ang kalis, muli kanya'ng pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito't inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, nang bagot walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinalay namin sa iyong tinapay nagbibigay buhay at ang kali sa nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sayo, isinasamu sa iyo. Isinasamo namin kaming magsalo-salo sa katawan na dugo ni Kristo'y mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin mo ang simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco naming Papa, ni Jose naming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kawan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan mo pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas, kaisa ng mahal na biring Maria, ina ng Diyos, ng kabiyak niyang pusong si San Jose, ni San Juan Bautista at lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ng pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Yesu Kristo. sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sama-sama tayong tumawag sa ating Ama sa Langit. Ama namin. Tumasa Langit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa ang kaharian mo, sundin ng loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hiniling nami kami adya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapan araw-araw, iligtas sa kasalanan, ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinanabikan ng dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Yesu Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan, magpakailanman. Amen. O Panginoong Yesu Kristo, sinabi mo sa iyo mga apostol at ngayon sinasabi mo sa amin lahat dito, kapayapaan ang iniwang ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Tunghayan niyo pong aming pananampalataya, huwag pong aming mga kasalanan, at pagkaloban kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kaloban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Magbigayan tayo ng kapayapaan ni Kristo sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilood po ang lahat. Narito ang ating Panginoong Isang Kristo. Lubhang maawain at mapagmahal sa atin. Ang kordero ng Diyos na gaalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, mapapalad ang inaniyahan sa Kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago mali sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. oh announcement. Ang lahat po ay inaanyayahan, lalo na ang mga may sakit o may karamdaman sa ating healing mass and service sa darating na March 7, 2024, Huwebes sa ganap na ika ng gabi. Makiisa po tayo. Inihahandog po ng simbahan ng Kiapo ang Nazareno Medalyon. Ito po ay nagkakahalaga ng 20 pesos at mabibili sa ating Paris Finance Office. Ang Nazareno medallion tuwing biyernes at linggo ay mabibili rin sa mga booth o tent sa may BPI Quezon Boulevard at sa Benedict Building Ground Floor, Evangelista Street mula alas 7 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Mabibili pa rin po ang ating opisyal na imahen Nesus Nazareno. Ang large size ay nagkakahalaga ng 2,500 pesos. Ang medium size ay 1,000 pesos. At ang small size sa 600 pesos. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating parish finance office. Ang mga oras po ng ating finance office, tuwing lunes hanggang webes at sabado ay alas 8 ng umaga hanggang alas 4.45 ng, ha ng hapon. Tuwing biyernes at linggo ay alas, alas 7 ng umaga hanggang alas 6.45 ng gabi. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Maraming salamat po. Pagkatapos ng Misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar, tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, pamalagiin nawa kaming buhay ng pagsasalo naming sa banal na pakikinabang at dulutan nawa kami nito ng iyong kapatawaran at patataginawa kami sa tapat na pagmamahal sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Salamat po sa inyong pagpunta dito sa Quiapo. Ingat po kayo sa pag-uwi. Salamat po sa mga naglingkod sa Misa at sa inyong tulong sa simbahan. Mga pamisa, love offerings, online donations, sa mga nagdadala po ng bigas, dilata at iba pang pangayuda, ang ating debosyon sa poong nasareno ay nagtuturo sa atin magmalasakit sa ating kapwa. Ang lubos na nagsisisi, ang lubos na mapapatawad, ang lubos na pinatawad, ang siyang lubos na magpapatawad. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Mahal na pong Isus sa sareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angka na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang katugunan na tanggapin ng kasagutan ng may utang na loob na tinatanaw. Basbasan po ninyo mga dala nilang mga imahin at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito. Maalala nila mga pangako sa binyag na ikaw ang kanilang ibigin at paglilingkuran bilang Panginoon. Magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong taglay ang awa ng Pong Isus Nazareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesús, nuestro Nuestro Padre Jesús Nazareth.